Hello guys! Welcome to my channel, and kung bago ka pa lang sa channel ko, my name is Princess and we will have an unboxing. So, actually nabuksan ko na siya. And yung before, yung una, ito, nabili ko, Bioaqua Carbonated Bubble Clay Mask. Ano ko sa inyo yung review ko sa kanya kasama nitong unboxing natin. Yan, dalawa siya. Nabili ko siya from Mumu for just 750 and may free siya na bubble lip scrub. Ito, hindi ko pa ito na-try. By Unpa. Yun. And then, so, ito, mainit-init pa kadadating lang. From JNT Express. Worth 750. Nabili ko siya. Buy one, take one. So, tingnan natin kung maganda ba siya. Siguro, ano ko sa inyo, after a week, kung totoo ba yung sinasabi nila na wala ka din tingin dito. Kasi may free din to na lip scrub. So, ayan, nakikita ko na siya. Ayan. So, diba, balot na balot siya. So, kailangan natin siyang open. Okay. Ano pala akong dito? Ito lang sasabihin ako. Last po. Ganito yung ba't ganun? Alam ko naman magaan ko sa ba't hindi ako nalang dumating? Talaga. Ano nakikita ko dito na siya? So let's see. Actually, hindi pa ako nakatry ng another clay mask. Talaga. Kahit nag-uuso yung mga Aztec at saka yung mga kung ano-ano pa na clay mask. Hindi pa ako napag-try. Ngayon pa lang, first time ko magka-try. Para sa inyo guys. Diba? Ang ganda siya. So sana hindi ako mabigo. Sana okay siya. And then, ang ganda ko isa. so, ito na siya. So, Bioaqua Skincare Carbonated Bubble Clay Mask. So, keep skin young and beautiful. Keep skin energetic. Well, actually, maganda yung packaging niya. Panalo sila sa packaging. Balot na maigi. Mabilis yung transaction with Mumu. Mumu. M-U-M-U. So, dun ko siya binili through chat. Actually, parang one day, ano lang din. In fairness, bilis nila. Hey, no? Cute. So, hindi ko siya maintindihan. Ngayon. And, ayun dito, ang usage niya is after cleansing or facial makeup before the state, take appropriate mask evenly to the face. Do not apply thick layer of cream is slightly thicker than the thickness of a little bit on it. Painted about 5 minutes until bubbles start to bubble up. To the most release to the peak time. Hand massage bubbles of a minute or so to fully dissolve inside the pores of cosmetics with dirt. Then rinse with warm water, use 2 to 3 times a week is recommended. Sensitive skin with caution. 100 grams. Authentic naman siguro to, di ba? Ganun. Parang wala akong naintindihan. Pero in fairness, marami kasi maganda namang reviews doon. Pasensya na kayo sa ano namin. Yan, so ayun siya. Pumas.
Yan siya. Tapos may free siya na Bubble Lip created by Unpa, made in Korea, people, 12 ml. So, Bubble Lip is a bubble type lip scrub. It gives a solution to remove lip makeup dirt, impurities, and dead skin without irritating the skin. So, let's see. Kasi actually, ang ginagamit ko, wala lang, asukal. Tsaka ano, usually lang, na lip scrub. Wala naman yung talagang gamit. Pero, gumagamit ko ako ng Laneige. Yun yung mask. Yung color pink. Bango niya. Okay. Para siya na yun, Bubble Lip. Kita niyo ba? By Unpa. Ang cute. Ang cute niya. Made in Korea. Kita niyo ba? Hindi kita. Ayaw. Pero maganda siya, friends. Maganda, kala mo nakatry ko na, diba? So, ayun. I will try this for a week or 2 weeks and then I'll update you, guys. Pero, open ko na yung package para makita natin kung ano yung itsura ng loob. Diba? Buksan natin isa. Kailan expiration nito? Kailan nakita? 2022 pa naman. Matagal pa yung expiration. So, yan. Ganyan siya yung ganyan. Siguro naman ito. Effective siya. Ang dilim na. Ang dilim na, guys. Sorry. Wala ko po kasi akong ring light. So, ayan. May spatula siya. Maliit. And then, ito yung itsura niya, guys. Bye! Ayan. Ganun. Wala siyang seal. Pero ba? Yung jelly. Si ano try ko pa lang is ito. Ayan. So, ito, nabili ko siya sa Mumu for buy one take one, 750. And then, Chinese characters kasi siya. Alam ko Chinese to eh. Chinese characters from Bioaqua. And, ang ano niya naman, expiration niya is May 8, 2022. So, ang sabi nga nila dito is make skin young and energetic again. Ayun. Actually, yung directions niya hindi ganun kalinaw. Yung ano, una medyo nahirapan ako. Pero carry lang naman. Yung makikita ka naman. Ipapakita ko sa inyo yung pag nung ginamit ko siya, yung picture. Hindi ko na siya demo ngayon. Pero, nung ginamit ko siya, mga tries pa lang, nakita ko naman yung ano niya, yung effect niya, and yung pag-tightness talaga nung face mo, yung mararamdam, para siyang katulad nun, yung sabi di ba, may instant botox, may ganun siyang effect sa'yo, na after yung effect niya kasi, una i-spread mo muna yung product sa face mo, and then after 10 minutes, i-massage mo na siya. Yan, magbabubble up na lahat yan. Kakapal siya. Pakita ko din yung picture nung ano. And then, after nun, nagbabubble pa rin naman siya eh, after mo i-massage. And, ano siya, i-rinse mo na siya with warm water. And talagang after mo siyang gamitin, mafe-feel mo yung effect sa face mo. And then, maganda siya kasi napansin ko na natatanggal niya yung mga blackheads ko. Sobrang dami ko kasing blackheads dito sa ilong. Ayan. Eh, hindi naman ako gumagamit ng nose pack or other thing pa na kasi ang gamit ko lang na ngayon na sa face is itong ang Skin Finite. So, ayun.
Kaya hindi ako, minsan gumagamit ako ng facial mask, pero hindi naman palagi, ganun, yung routine. So, maganda siya, kasi use at least twice to thrice a week siya. And, maganda talaga yung niya, yung feeling sa mukha mo, kasi talagang na babanat niya rin. Tsaka yung malambot, mabango. Tsaka talagang parang nagdadagdag din siya ng hindi ko alam kung may whitening ba to, ganun. Pero makikita mo na refreshing talaga siya. So, papakita ko din po yung picture nung after na gamitin ko siya. Ayun po. So, ayun lang yung masasabi ko. So, I can recommend this Bioaqua. Nabili ko nga siya sa Mumu, and then okay siya para sa akin. So, thumbs up. And see you guys on my next review, and please support me and comment down below kung may mga other products or beauty products or kahit ano man yung pwede kong i-review. Please don't forget to subscribe.